Kumuha kayo ng tikisan nito. Chris, palagay mo kaya mo mamula sa mga tao na nito. Kaya! Magtitigilan sila. Asalan na. Sandali lang! Ano mga ito? Ano nangyayari? Hindi ko alam. Nandiyan ka ba? Isa pa yung lalaki. Ang babae ay 3 beses na mas malaki. Ibig sabihin ng babae ko sila sa walang nagkakalitan. Opo, yan ang sinabi ko. Mike, sige na. Matras naman ang ate mo. Ay, ginagawa ko dito. Pinabalik ako ni Mami. Bakit? Huwag ko nang alamin. Kailangan natin tumulong. Diyan na tayo palabas. Ay, Bagay ko, boy. Basta. Leo! umalis ka na, okay? Umalis ka na. Dito, wait! Ibaba natin siya. Dito, wait! Okay, sandali lang. Ano ba yung lugar na to, Mike? Mukhang ang bahay ng Orb River. Okay, Chris, ilabas mo kami dito. Bilis mo. Bakit hindi? Amerika. May chance ako ito. Posible yun. Nababaliw ka na ba? Hindi ko babalik. Sundan yung mga kable. May condition sa labas nato ng generator. Gawin ito sa lalo madaling panahon. Ano binaba? Nilisip na ako. Naiintindihan ko na. Lahat kayo, sige, sundan yung mga kable. Tayo na. Dito ang daan. Halika na, Mark. Brent, kailangan ko tutor mo. Bakit? Sumunod din na yan. Mga bata, tayo na. Sam, iwan mo lang yun dyan. Matagal ko na sinisikap sabihin sa ito. Ngayon? Oo, dahil kung hindi ngayon, kailan pa? Dapat mo pa ito sinabi sa'yo. Sana. Alam mo, ginulpi mo ang ex ko dahil nalaman mo niloloko. Hindi mo nasabi sa akin dahil ayaw mo masira ang pamilya ko. At mahal mo ako. Matagal mo natin mahal. At kung nasabi mo sana agad, paano ba ang buhay natin pareho? Sakto. Sinabi sa akin ko. Sinabi mo ba? Oo, ngayon kumilos ka na para makabawi ka sa akin. Sige na. On our finale week. Pwede bang payagan? Ingat ka. Hindi ba pwedeng dito ka na lang palagi? When the weather is fine, ang huling linggo na 30 a.m. sa GMA. Joy Kitchen Spray with After Safeguard. Tanggal sebo kaya tanggal germs at virus. Pwede rin sa inyong kitchen surfaces. Joy Kitchen Spray with After Safeguard. Tanggal germs at virus. At isa-isa pa. Salon has to care even at home. Ngayon, all we need is this. Hand-Bean Intensive Conditioner with real collagen. 6 S stuff for collagen like hair,
Plus sa immunity, plus sa growth, plus sa energy. Moisturization, new Dove Care and Protect has growth. It cleanses to wash away 99% of bacteria and moisturizes your skin from within. For more protected, softer, smoother skin, try new Dove Care and Protect. Miss, kami